Manok. Kaunok ha? Balik mo sa lawas, no? Hapit na imong derby. Hapos niyo si imong tila. Anak, dapit anak. Ayo, anak, paul mo na, maulog. Ipalitan di kag ayon, no? Palikod si imong bukog. No? Do you understand? What? O, diya sa ka, guya ba, no? Bitokon man ka. O, no, kini, no? Turmeric mangustin. Kini, Sharon Cunita. Kaon mo, kaon. Kaon. Kaya kung makadaog ka karong sunod ugma nga diribini mo, palitan di ka cellphone, iPhone. Sus, kung mapildi kay ka, o, ilabok ka kaskaha. Sugbas ng isol ni mo. Kini, sakto na kastimbang. Chuy-chuy ko, chuy-chuy. Pugi-pugi ba? Pugi-pugi. Oo, sabaya. Tag-asik kay Paluis. Kana, dili kay timpang ba, dili bakang. Karong yung hapos ang kontra kang pinakilit ba, kay hapit na yung 3 wins. Ikaw ro sa tuloy mo kontra. Siya, bili ko si mo bukog ani. Ayon. Persulfate ayon. Kaon na yun, kaon. Ay, wow. Ato-ato ra ni. Ato-ato ra ni. Kaon. Darling. Oh, darling. Tao, darling. Wapo na kayo manok. Puwan na gignaw. Guwapo? Oh. Umaga-umaga, manok na naman yung inihimas mo? Nga na de. Ang manok. Ako, inihimas mo ba? Di ba 2 taon na hindi mo ako mahimas-himas? Ano sa may taong ka? Kaya nagsilos matawang ka, eh. Paano hindi magselos? Tingnan mo naman yung vitamins niya, patatlo-tatlo. Nabibilan mo ng vitamins yung manok? Sa taon ka, eh. Sus. Ikaw, darling, di lang ka lang mag-vitamins, darling. Pwede ka kaon na mga gulay-gulay. Una ko balik imong lawas. Sos! Buti pa yung manok na bibilihan mo. Ang daming stock ng pagkain doon. Yung pagkain ng manok, ang dami doon. Nakasasako-sako. Samantalang tayong tao, pagbili natin ng bigas, kilo-kilo lang. Ay, kita taong, kabaw mo tamo sabot ko. Ang manok, di kaya bawa mo sabot ni. Kung di na ko palitan din doon ng pagkaon, basi mapil din eh. Lugi ta na. Lugi taana, ang dami mo na dyan kasi, darling. Taon ka, oy. Silos matawag ko, manok naman yun, eh. Buti pa yung manok, lagi mong tingin, kabila-kabila. Ganun, himas-himas. Ha? Sa taon ka, eh. Sus, tadin, premium. Pag ako nainis dyan, darling, tingnan mo, gagawin ko yung tinola. Istingin lang, ihaw niya at manok, pastilan. Dako yung gubot. Di mo siya kasama lagi. Pag ikaw umalis, tandaan mo yan. Istingin yun. Na, Tandaan mo ta. Sino bang mahal mo, darling? Ako o yung manok mo? ano sa may taon ka, uy? Papiliin pa mo kunin mo, ana? Kabalom ka sa itubag yun. Malamang mamili ka. Ay, siyempre, ang manok. Ano? Ulitin ko nga. So, kabalo ka siyempre, ang manok yun. Tayo ka pala. Yan ang mahal mo? Saan ka? Yari talaga yan sa akin, ha? Kakatayin ko talaga yan. Oh, minus kita. Kita ka ito, no? Sihaw ko na manok. Dito ko mo. Lok-lok. Okay, ano? Ay, kumpiyansa, Dok. Bukos lang ka ang mga pay. Yari talaga sa akin ang manok na yan. Kakatayin ko talaga. Umalis lang siya ngayong araw na to. Dali, Bakit na naman? nakay 500 diha. 500. Bakit? Saan ka gamitin? Palitan pa na kuglaw ang manok. Nakakagigil ka talaga, ha? Bahala ka sa buhay mo, hindi kita bibigyan ng pera para lang dyan sa manok na yan. So, Umalis ka na. ha? Sakto, umalis na siya. Kukunin ko yung manok. Titinulahin ko yung ngayon. Lutuin ko talaga yan. Lari ka sa aking manok na. Ngayon, alika dito. Maging mabait ka, wala yung amo mo. Gagawin kitang ulam ngayong araw na to. Ikaw na lang laging hinihimas-himas ng asawa ko. Nanggigigil ako sa yung manok ka. Diyan ka na pamagahan. Ikaw, matigas na ang ulo mo, ha? Manang-mana ka sa amo mo, ha? Tara na. Pate. Bus, gamay ra gini. Vitamins na po niya, eh. Darling! Darling! Ano yung
Ay, kuha dyan po sa manok yapon eh. Vitamins, o gamay rang law eh. Napakit ka dali dyan, nakahinga ka na. Nagkusang ka Nagluto nila. na ako ng ulam. Sudan? Oo, O sige, luto ni mo. tinola. Tinula. Lami na na. Uy, Masarap to. uy, usap ni. Tinula. Di naman nagpanok. Yung manok mo, niluto ko na. Ako manok. Dali sa yun. Dali sa yun. Wala na si Nay Tanay sayon. Wala na, tinuwa na.